Kabichen, eto na ang masarap nating beef papa. Kitang-kita niyo naman ang kulay, kabichen. Nagmamantika na siya sa butter. Oh. One, two, three. Hi kabichen, isang magandang araw sa inyong lahat. Back to the kitchen na tayo pagtapos ng masasayang happening natin sa park. Balik kitchen na naman tayo, kabichen. Ngayong araw na ito, magpiprepare tayo ng masarap na almusal sa umaga. Ang ating ipiprepare na laging popular sa Pilipinas, sa agahan. Lalong-lalo na kung may mainit na kape. Patawagin natin itong tapa, silog. Kailangan natin ng sirloin beef. Malambot to, kakichen. Napaka tender na ito. At kailangan natin itong panimpla, toyo. At ang ating pampalasa, paminta. At ang ating pineapple chunk. Pineapple slice, sorry. At lemon, garlic. At siyempre, ang ating mixing bowl. Dito natin mamarinig yan. Let's get started, kakichen, para sa ating masarap na almusal. Tapa, silog. Kakichen, ito yung tapa natin. Ang paghiwa ng tapa, kakichen, kailangan pa-slice yan ganyan, kakichen. Nanipis siya. Ganyan, kakichen, para malambot ang dating niya sa kawali. Yan, ganyan, kakichen. Yan. Didiinan nyo ng kamay nyo, kakichen, para hindi kayo maiwa. Ganyan, Tapos padudulasin nyo. Yan, kakichen, Yan. Pero iwain pa natin ito, kakichen. Pangit yung masapad Yan, ganyan. Lalagay natin dito. Ayan, kakichen, Sarap na ito, kakichen. Ayan, okay na ito siya. Pagka malapad, kakichen, hiwain nyo na sa gitna. Kakichen, ito na yung tapa natin. Naiwan na natin na manipis. Ayan, kakichen, Manipis lang siya. Kakichen. Lalagyan natin siya ngayon ng bawang, kakichen. Hatiin natin yung bawang para sa sinangag natin. Ito na, nabalatan na itong bawang, kakichen. Na, lalagyan na natin ito, kakichen. Tapos, lalagyan natin itong pineapple juice, Yung juice ng pineapple chunk natin. Yan. Yan ang magiging niya. Palasa. Tapos, kakaskasan natin ng lemon, kakichen. As usual, lagi kong ginagawa ito, kakichen. Masarap sa karne itong balot ng lemon. Yan. Tapos pipigaan natin ang lemon niyan, kakichen. Ayan siya. Pipigaan natin ang lemon, kalahati lang. Ayan, kakichen, Ito ang gagawin kong squeezer machine, Sarap na ito, kakichen, promise. Tapos, kakichen,
Ano natin siya ng paminta ng ikakrush natin yung paminta. And then press natin yung paminta, oh. Lalagyan natin siya ng toyo, mga 2 tablespoon. Nakikita. Bago pa lang itong toyo namin, oh. Yan, 2 tablespoon kakit isa, dalawa. Mamarinig na natin yan kakit. Ang oras nito kakit, ang marination nito 30 minutes bago natin lutuin to. Na nakababad siya sa ganyang ano. Kompleto na to kakit. Tingnan natin. Wow, ang sarap. Kakit, lagyan natin ng 1 teaspoon salt para meron siyang lasang asin. Kasi yung pineapple niya masyadong matingkad. Yan. Yan, haluin na natin ulit. 1 teaspoon lang na asin. Para umano lang siya sa pineapple. Malasa masyado yung pineapple niya. Perfect na, kakit. Gawin nyo to, napakasarap. Kakit, lulutuin na natin itong minarinate natin tapa na 30 minutes. Naglagay ako ng laurel, kakit. Masarap to. Ayan, o. Nilagyan ko siya ng laurel kanina, nakalimutan ko eh. Ngayon, ilalagay na natin ito rito. Patutuyaan natin siya sa pineapple. Ayan, o, kakit yan, o. Tutubigan lang natin ng konti yan, kakit. Para maging tender yung karne niya. Konti lang. Yan lang, kakit, ha. Patutuyuan natin siya. Ayan, pagtuyo niya, kakit, tsaka natin siya lalagyan ng oil at tsaka butter. Muna natin siya ipa-fry. Sarap na ito, promise. Lagyan natin siya ng Ajinomoto. Yan. Ang lasa na niya, kakit. Takpan natin siya. Ganyan ang paggawa ng tapa, kakit. Dati may tapsilog ako dati, kakit. Chibugan ni Andrew. Sinarado ko nung pumunta ako rito sa Canada. Kakit, tatanggalan natin ng bulatong tapa natin. Ayan, ha. Alisin natin yung mga bula niya. Yan yung malansa ng baka, kakit. Kailangan maalis natin yan. Yan. Itong mga pumunta sa gilid. Yung pineapple, kakit. Patutuyuan natin yan, kakit. Kaya 100% na malambot itong tapa natin. At pag natira niya, lalagyan na natin siya ng butter at mantika. Sarap na ito, kakit. Nakatikim na ba kayo ng tapang kabayo, kakit? Dati meron ako yung tinda doon sa Chibugan ni Andrew, tapang kabayo. Ang tiniterno ko doon salad yung pipino. Yun ang mabiling-mabili sa akin. Tapang kabayo, kakit. Kinukuha ko yun doon sa may tundo. Sa may liko. Doon sa may pinag-aaralan ko dati, Antonio Luna. Kung mayroong taga Antonio Luna dyan. Sa may Blooming Treat. May mga kalesa-kalesa nung araw doon, kakit. Doon ang tapahan ng kabayo nung araw. Bumibili ako doon. 10 kilos. Dati, mura lang tapa ng kabayo doon, kakit. Makukuha nyo lang ng 40 isang kilo. Kakit, tatanggalan natin ng bulatong tapa natin. Ayan, ha.
Alisin natin yung mga bula niya. Yan yung malansa ng baka, kadi dyan. Kailangan maalis natin yan. Yan. Itong mga pumunta sa gilid. Yung mga kalesa-kalesa ng araw na kakitsin. Doon ang tapahan ng kabayo ng araw. Bumibili ako doon. 10 kilos. Dati mura lang tapa ng kabayo doon kakitsin. Makukuha nyo lang ng 40 isang kilo. Kakitsin, check natin yung tapa natin ha. Eto na kakitsin. Natuyuan na siya. Ang bango, kakitsin. Ganyan ang tapa. Tikman natin yung konti. Luto na ito kakitsin. Kaya, ang sarap kakitsin. Grabe. Lasang-lasang pineapple. Nalagay natin konti lang oil. Yan. Konti lang. Ito ang pampalasa natin kakitsin. Butter. Kung meron kayo star margarine, mas maganda. Kaya lang natin yung oil niya. Yung butter. Yan lang yan, mga kakitsin, oh. Tapos, sinangag. Na may bawang. Kompleto. Ang almusal natin ngayon, kakitsin. Sarap na nito. Ang sarap. Kakitsin. Walang kasing sarap. Suwabe, walang kasing sarap, kakitsin. Promise. Luto na yan, kakitsin. Lambot niya, no? Oh. Mahihimay nyo na ngayon sa daliri nyo, eh. Oh, kakitsin, no? Oh. Manipis ang iwa na yun. Sarap. Malasang malasa. Kakitsin. Ito na ang masarap nating beef tapa. Kitang-kita nyo naman ang kulay, kakitsin. Nagmamantika na siya sa butter. Oh. Yan na ang tapa natin, kakitsin. Sarap yan kung may labuyo pa yan, kakitsin. Ayaw ng camera woman ko naman lang. Tama na yung paminta. Ayan, oh, kakitsin, oh. Look at that. Nigel, lalagay na, magsasayag na tayo. Nilagay ko na yung bawang na natira. Dito sa pinagprituhan ng tapa. Lagyan lang natin siya ng konting oil. Para dumulas yung sinahag natin. Yan. Bawang lang ang ano natin dyan, kakitsin. Pambenta. Oh, bango ng bawang. Hindi natin tutustayin yung bawang. Para masarap sa sinangag. Yan. Yan, ganyan lang. Sinangag natin. Lalagyan natin ng konting toyo yan. Para gumanda. Ito pangalo natin kakitsin, no? Para tayong nasa Chinatown. Ito ng toyo, kakitsin. Mga 1 teaspoon lang, 2 teaspoon lang kakitsin. Bangot yung maalat nito. Yan, ganyan lang kakitsin, no? Nalagay siya. Kakitsin, painit na tayo ng mantika para sa itlog natin. Lalagay na tayo ng itlog.
Sabay-sabay siya, Karichen, no? Bigyan natin siya ng salt. Yan, lagyan natin siya ng paminta. Yan. Ngayon, Karichen, ang diskarte dyan, lalagyan natin siya ng mantika sa unahan para maluto yung pula niya. Yan, oh. Okay na to. You wanna half cook? Yeah, sure. Okay. Sure daw, sabi ni cameraman. Okay na to, Karichen. Ayan, oh, sumasayaw, Karichen, oh. I-plating na natin to. Karichen, eto na ang masarap nating almusal sa umaga. Ang ating tapa, silog. Karichen, tigiman tayo na to. Ang ating tapa, silog. Titigman na natin, Karichen. Ang una natin gagawin, Karichen, aalisin natin itong garnish natin na mint. Kung hindi nyo alam, Karichen, itong mint, pampaganda ng boses to, Karichen. Itong, tsaka, maano pa to, anti-cancerous. Kakainin natin to, Karichen. Pampaganda ng boses to, susubukan natin to kung effective. Tignan na natin itong beef tapa natin, Karichen. Sausaw natin dito sa suka na may sili. Sarap ng meat. Liguan natin siya ng suka. Tapos sinangag, oh. Karichen, oh. Yan natin ganyan, oh. Yan, oh. Tapos susubo natin dahan-dahan na ganyan, oh. Ang lambot, Karichen. Lumalasa yung butter niya, saka yung paminta, saka pineapple. Try nyo, Karichen. Sarap. Wow, ito nyo naman, creamy itong natin, Karichen. Oh. Yan, masarap sa sinangag nyo, Karichen. Yung juice ng itlog, ayan, oh. Nalagay natin ganyan dyan, Karichen. Papatong natin dito sa sinangag. Nalagyan natin suka. Kuha tayo ng beef. Sasaw natin dito. Nalagay natin dyan sa ibabaw. Tapos, itiyakin natin ito sinangag na ganyan. Tapos, puputsarahin natin dahan-dahan na ganyan. Laki na ito, Karichen, no? Oh, tapos susuko. Ulog. Ang sarap, Karichen. Ito ang ano niyan, nagdala. Mainit na kape. Umaga. With tapa silog. Wow! Amazing! Karichen, tapos na naman ang ating masarap na dish ngayong araw na ito. Ang tapa, silog. Sana nasiyahan kayo sa ating masarap na dish. Hanggang sa uli, hanggang sa muli. Sa ating pagkikita uli, isang masarap uling dish ang lulutuin ko para sa inyo.
Maraming salamat sa inyong lahat, ka-Rachel, sa mga subscriber ko, nagmamahal sa Andrew's Kitchen. Ka-Rachel, panoorin nyo ang part 2 ng Barnett Park Barbecue Party. May part 2 tayo, ka-Rachel. Thank you so much. Mabuhay kayong lahat. God bless us all. Bye, ka-Rachel.